3 a.m. ng madaling araw kami umalis. A.m. na, may madaling araw pa. Sila nga pala ang kasama ko, hindi ko sila kilala. Charis! At si nanay sumama, himala nga ka Kahit noon pa mga kapreni, hindi nagsasama sa galaan sinanay. nanay. Ing ihina ang ka nyo. Ay pasinsya, walang preno, ang dila ko. Feeling vlogger na talaga ako pati pagpunta ko ng CR, nakabejo-bejo. Si Kuya Ken dyan umupo at dyan siya pinaupo. Eh sino ba nagpaupo dyan? Charis! At kapag dumaan na kayo dito, ibig sabihin niyan, nasa Baguio na talaga kayo. Oh, oy, oh, di ba? Si Kapreni pupunta ng Baguio. Hindi na ako nakapaghintay sa unang pupuntahan namin at doon kami kakain. Ay dito na ako nakain. Tinapay lang ang dinala namin para sa umagahan namin. At yung ibang kasama nagbaon ng ulam at kanin. Ang unang pinuntahan ng team Kapreni niyo. Oy, dito sa Burnham Park. At pupunta sa pwesto na pwedeng pwestuhan ang malakas ang outfit nga sana ang susuotin ko ka preni lang may batang kasama mahirap gumalaw kaya dun ako sa komportable tambay lang muna saglit at yung mga iba ay kumakain na at dahil busog kami nakalayo kami sa kanila charis at inalok si kuya ken kung gusto kumain aba sa akin nagmana yan eh lang mukha ha ha oy biro lang ikaw naman oo <laughs> buhat ko nga si Rui paano nga kung saan-saan pupunta. Tapos pumunta na kami dito sa may mga bike. Siyempre, magbabike tayo dito. Hindi pwedeng tingin-tingin lang tayo dito. Ah, dito na eh. Paano pa nga ba ang gagawin? <laughs> Dalawahang upuan ng kinuha ko at yung kay Kuya Ken solo. May nahagip ng kamera. may kumakaway. Sino kaya sila? Tinanong ko paano. Kasama ko yan. Enjoy si nanay tapos si Rui. Siyempre, ako din. Para may remembrance sa cellphone ng pinsa ko, nagpa-picture kami sa kanya. At may nagpa-picture sa akin. Shoutout sa iyo, Kaprani. Maraming salamat. Feel ko talaga sikat na ako. Ay, hindi na magamit ni Kuya Ken. Nasira na niya. Tapos ang nanay itataray daw niya magbike sa kay si Rui. Aba naman, pwede na mamasada si nanay. Nagawa na, ginagamit na ulit eh. At lumipat naman kami dito sa may mga bangka-bangka ba? Hindi na nga sana kami sasakay. Eh si Rui. Nag-aaya, akala mo may peras, ya? Ay, grabe siya. Talaga naman na ah. Uh... Eh, then, nagbayad muna bago sakay. Yung life best, kapreni, nakakabattery. Honest review lang. Yung damit na nilaban mo tapos hindi natuyo, gano'n. Ay, parang nanununtok ba? Para kapag pumunta kayo dito, alam nyo na, kapreni. O, siguro na tsempuhan lang namin gano'n. Sa mga kasama ko, gano'n din daw ang life best nila. Pichoserang kapreni nyo talaga, Hanes. Kuwang kuwa sa video na hirap na hirap na magsagwan. Hindi makausad-usad. Charis! Sa kagustuhan magpicture yung dalawang bata. Muntik na daw siya. May paturo ang Ruwi. Buti hinawakan mo ako, sabi sigurong ganun. Magpicture kayo hanggat bata paglaki nyo, makikita nyo to. Bahay na bundok. Ay, bundok na may bahay. O ay bawal magalit dito, ha? Dapat ako lang. Sorry na. At lumipat naman kami dito sa Igorot Stone Kingdom. O, akala mo naglalakad pa dito, na. Kung makalipat, hanes! Huwag kalimutang magpicture picture Ay, puro bejo, bejo na lang. Ay, nakakapagod magpicture, tas magbejo pa. Ay, nako, parang hindi. Ako nag -e enjoy Charis. Ang saya ko nga ka, Prenny, dahil kasama ang nanay. Pangarap niya kasing makapunta dito. E, de, tinupad na. Wedding anniversary nila, tapos plano silang pumunta ng Baguio, tapos sinama kami. Pero may bayad ang pamasahe. O, ba diba? Sinama pa kami. o, ay, wala nang libre. Ano kasi na swerte? E sana, hindi ko makikita yung ganitong view. Nakapunta naman ako dito, mga kapreni. Kaya lang, hindi ako pumasok dito dahil buntis ako kay Rui. Nanganganay kasi ako nung pinagbubuntis ko si Rui. Tapos yung tito ko mga kapreni na ng kamera, antok na antok. So <laughs> na namin ay strawberry park. Kung saan may ice cream na nagtitinda. Strawberry ang flavor. Ang sarap kapreni, lasang isa pa. <laughs> dahil bibili nga ako ng strawberry mga kapreni may sinasabi ang tita ko. Pwedeng mag ng strawberry tapos hindi mo na babayaran. At pwedeng mag tapos kakainin mo na. Wala din bayad yun kapreni. Seryoso kang nakikinig kapreni. Joke lang yon. Pwede ba yun mag-harvest ka tapos hindi mo babayaran? Oy, huwala ng libre ngayon. <laughs> Yun na nga mga kapreni, pumasok kami dito sa farm para magtingin-tingin kung may malalaking strawberry. Mas mainam kasi kung ikaw ang mag-harvest para mapili mo yung malalaki. At dahil kakaunti nga lang ang nakita namin mga kapreni, sabi ng tita ko ay bumili na lang tayo sa iba. Mabili ka ng strawberry shake. Ya, yeah, akala mo may pinatagong pira sa akin. At dahil anak ko siya, edi ibinili ko siya. <laughs> ayan ha, ibinili kita ng gusto mo, mahalin mo, magulang mo. Hindi habang buhay, malakas ako, tatanda rin ako. Ay, ano ba yan, Kapreni, kung ano-ano'y sinasabi nyo? Ano nyo, napaka-ano nyo. At ayun, ayan na nga, Kapreni, napakahaba ng pila. Sabi nila, masarap daw ang pagkain dito sa Good Taste Restaurant. Haba ng pila, Kapreni, alam ko nang masarap. At nung nakabasok na kami, nag-order kagad ako ng pinakamahal. Na kahit sino, hindi kayang orderin. Charis! Ang sabi, masarap ang bulalo dito, kaya yan ang in-order ko. KKK, kanya-kanya kami. limang order na bulalo o di ba kami-kami lang eh kasi nga kanya-kanya kami ka <laughs> ay hindi uso ang palibre, ka preni <laughs> Hetot, namimili naman kami ng pasalubong. At kahit wala naman akong papasalubungan sa bahay, ay bibili pa rin ako. Ay marami akong pera eh. <laughs> Oy, hindi magastos ang kaprenin nyo, promise. <laughs> Tapos inilibot ko si nanay dito sa Mind's View para makapagpicture na may costume na ganyan. Yun nga lang mga kaprenin, nakatatlong picture lang ako sa kanya dahil umula. At least na experience ang nanay, yun ang mahalaga. Ang saya ng nanay ko, ako din masaya. Kasi nga dati, ganyan, ganito, ganun. Oy, bawal lang drama dito. May pupuntahan pa sana kami e umulan na kaya umuwi na kami. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!